Hello guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa aking tindahan ulit. Ayan. Ito yung channel noon ng mega channel, yung OFW dati, at ngayon ay may sari-sari store na rin dito sa Bicol province. Ayan guys, for today's video ay i-share ko lang sa inyo kasi wala naman akong masyadong bagong video. Ay i-share ko lang sa inyo you guys yung order ko sa GROWSARI. Mag-unboxing lang ako para sa order ko ng mabot ng 4,493.95. Ayan. Ngayong umaga lang to i-deliver sa akin at ngayon mismo ay i-unbox natin dahil ito ay kailangan natin i-unbox. Kailangan natin tingnan natin yung mga product kung tama nga yung mga in-order natin at kung tama yung total natin sa ating mga in-order. Ayan, meron tayo dito ng 5 box na in-order 6 lahat na total ng 4,493. Ayan, samahan nyo ko guys sa aking pag-unboxing. Shampoo dahil meron siyang free. So 6 boxes ang talingan sa receipt natin. Kailangan natin na i-total kung may mali or ano yan dahil ibili tayong report kay GROWSARI. So guys, hanggang dito lang ang aking video at mamaya-maya ay sarang mo at ilalagay ko na lang sa screen ng aking video at ayan. So thank you guys and hope you like it. At mag-order na rin kayo sa ating grocery dito sa Bicol province. Ayan, madali lamang at kung meron kayong tanong, pwede kayong
mag-comment sa baba ng aking video at try natin. Thank you guys for watching. Bye bye.